everyone! We have a very fun and exciting episode of Open Mic for you guys. If you've noticed, we are at the set of Munting Ilaw and we have a special guest. Actually, madami tayong guest for today. But first, yung unang-unang special guest natin, sabi nga lang, ito yung revered person, politically feared ba rin? Ewan ko na lang. But you know what? We have Ruther today. Ruther, hello! Saan niya nakuha yung Medyo, political ano tayo ngayon? Medyo crazy. But anyway, Ruth, kamusta? Ayos na ayos. Hindi naman God's masyadong. grace, Buti na lang we have you today on the show. Hindi ka, nahugot ka namin sa iyong mga busy schedules and flights and whatnot. ini-schedule ni Direct 2 years ahead. Sabi siya, we're going to be crazy today. But anyway, for the benefit of our audiences, medyo kabataan yung audience namin, so malamang yung iba, hindi ka nakilala. Why don't you give them a background of who you are and what's keeping you busy nowadays? Hi, ako po si Ruther Urquia. If I look familiar, baka nakita niyo akong bumibili ng cheese dog sa convenience store. Pero I'm a puppeteer, I'm a ventriloquist, I'm also a speaker for youth conferences. Tsaka I also speak for couples dinners, ganyan, tapos for corporate shows, kiddie parties. So, yeah, I do a lot of things. Ano ako ngayon, associate minister ako sa Faith Life sa Muntinlupa. Pero dito ako lumaki sa Novaliches. Yan. Tapos, yung puppetry has been my ministry and eventually my career. So, since 12 years old, puppeteer ako. Noong 2010, nagkaroon ng Pilipinas Got Talent, first season. So, sumali kami doon sa Grace ni Lord na pumasok kami sa Grand Finals. In fact, up to now, all the way to the previous season now, to the current season, it's ongoing. Na hanggang ngayon, wala pa yatang pumapasok sa Grand Finals na ventriloquist na Filipino. 12 years old ka nag-start mag-puppeteer. Has this really been a dream of yours? Yung tipong, ito talaga gusto kong maging paglaki ko. Very rare naman kasi sa mga kids na pag unang dream nila, decided na agad sila kung ano di ba? Kasi normally, we are strongly influenced by what we see, tapos the people who we admire, di ba? So, unang-una gusto ko maging photographer kasi photographer si Papa. He was the chief gallery photographer of Bob's Manila. It was the biggest during his time. Okay. Tapos, gusto ko rin maging lawyer at one point. Gusto ko yung TV program dati na parang ako lang yata yung bata na nanonood ng The Practice. Hindi ko alam natatandaan. Hindi. Mga lawyers to, mga lawyers. The Practice. So, mga criminal case. Criminal cases. Parang ako lang yata yung bata na mahilig manood ng gano'n. Kasi mahilig talaga ako. Kasi nakikita ko si Papa nagbabasa ng mga revised penal code. May collection siya na gano'n. No? Tapos, what else? Tapos sa puppetry, paano ako napunta sa puppetry? Kasi nung 12 years old ako, siguro when I was about 8 or 10, bumisita sa amin yung batibot. So, yung mga parents ninyo, mga batang batibot sila. So, yung puppetry kasi played a huge role in forming the character of the generation back then. Kasi hindi pa tayo marunong magbasa, hindi pa tayo marunong magbasa, pero natutunan natin yung first ABC natin sa school. Sa show sa TV, sa puppet show sa TV. We learned the values of saying po at opo, di ba, yung mga ganyan. Puro sa puppet shows on TV. So, ayun, tapos bumisita sila, yung pioneer doon, si Mr. Sammy Badon, one of the pioneers, siya yung may hawak kay Kiko Maching. Natatandaan ko, nag-ventriloquist siya. Siyempre, hindi ko alam yung name niya. Pero, tinitinanong ko. Tapos, nung lumabas si Kiko Maching, sobrang fascinated ako. Tapos, akala ko dati naka-cassette tape siya. Cassette tape pa na, di ba? So, akala ko naka-record. Tapos, tinitinanong ko, grabe, sabay na sabay. Paano niya? Tapos, nung nagkaroon ng puppet ministry sa church namin, alam mo naman mga bata naging drummer ako sa church. Okay. Paano ako naging drummer? Nung bata pa ako, pag nag-worship, lumalapit ako sa drummer. Siguro mga 8, 9, gano'n. Tapos gagano'n yung drums. Nakikigulo ka lang. Diba? Tapos eventually naging drummer ako. Sa puppetry ganun din. Ako yung mahilig. Ako yung pinaka-curious. Inaangat ko yung kurtina. Tapos nung pinahawak nila ako, sabi nila, may gift tong batang to. Sinali. Dun sa troupe na puro teachers, ako lang yung student. Na puppeteer. Teka, hindi ko mapigilan kasi nabanggit mo ginagaya ko rin yun nung bata ko. Mga bata! Yung mga kanta nila, Tina pang bangus. We are really reminiscing, influences back then. So major influence mo talaga yung nauna sa'yo. And that cultivated your dream of
becoming a puppeteer. Oo, which is very ironic kasi yung ano ko, yung mentor ko sa puppetry, my very very first mentor, his name is Alain Caraang. He became our youth leader, parang youth pastor. We didn't have the term, but that was his ministry. Yeah. No. Tapos yun, nung bata pa ako, sinasama niya ako. Kahit hindi church, minsan mag-invite sa Yes. birthday. Tatandaan ko yung first love gift na na-receive ko, 50 pesos. Binigyan niya. Wow. Parang yun. Tapos, hindi siya nag-pursue sa puppetry. Pero ginagawa niya on the side. Nasa London siya ngayon. He's a professional. Ako yung nag-pursue. No? So, kasi I had so much respect for this guy. Nakita ko. Tapos, eventually, nagkasama rin kami sa work. Yung Boyoyongs on TV. Sa 5. I was the youngest Boyoyong. Doon galing sila Jose Manalo sa Boyoyong. Mga seniors namin yan, pero hindi namin inabot. Kaalis lang nila. Ganun. Pero sa lineage ng kanilang pagtuturo, nandun ako sa lineage nila. Nandun yung direction. Wow, ang galing, no? And it really built you up. And you are now here with us and you've got a lot of projects. Very, very exciting. But anyway, kasama mo yung mga barkada mo today, right? We'll get to meet them. You guys are going to meet a few of them later on. But we'll just pause for a short break. Guys, you are watching Open Mic. Yes, we're back and you're watching Open Mic. As promised, we have a special guest for you guys. Kanina na-meet nyo si Ruther, and now we have tan-ta-da-dan! Hello, Titoy! Hello po! Kamusta ka na? Hello, Tita Mike. Ayos lang po. Guys, meet Titoy. Ruther, pakilala mo naman si Titoy sa kanila. Ito po yung kaibigan ko po. Marami akong puppets, pero this is one of my favorites. Ako ko yun. Oo. Titoy. Titoy. Saan niya nag-umpisa? Ang pangalan ng puppets ko, puro letter T. Meron siyang Lolo, si Teddy. Titoy, Teddy, Tango, Tom, Telo, Tutu, Tuti. Marami, iba-iba sila. Puro letter T. Bakit letter T? Kasi ko, cross ko yun. Oo, yan. Cross. Wow. Secret namin yun. Oo, yan. Sinabi mo na sa kanila. Paano na yun? Secret nating lahat. Okay. Good. It's a way of reminding ourselves of the purpose of what we're doing, why we're doing it, yan, ganun. So, yung inspiration namin yung rainbow, di ba sabi ni God, lagay ko yung rainbow to remind myself. Yes. Akala ng tao, nilagay ni Lord yung rainbow to remind us, hindi, to remind Him. To remind. So, ganun, yung mga gusto mo sa buhay, o gusto mong inspiration, o yung reason mo, palibutan mo yung sarili mo ng reminders. Para maalala mo. So, naaalala mo din? Ako naalala ko. Basta naalala ko niya, naalala ko na rin. Very good. Sorry, I am so amazed. Nagpa-fanboy ako ngayon, guys. Alam ko kayo din, no? But anyway, si Titoy ba ang unang-unang puppet mo? Hindi po. Yung unang-unang puppet, sadly, wala siya sa akin kasi hiniram ko lang yon. Tapos, siya, giveaway lang siya sa casino. Tapos sa US, tapos pinadala doon sa superintendent ng Sunday school namin. Tapos sabi niya, may marunong bang gumamit nito? Napanood ko lang sa Star Search. Ang pangalan na napanood ko si Taylor Mason. Ngayon, nalaman ko lang yung pangalan with the advent of YouTube. No? So, nalaman ko Christian pala siya. So, tapos, nakikita ko ginagawa niya. Sabi ko, anong tawag doon? Anong tawag doon? Mali pa nga yung hindi ko pa alam kung anong tawag eh. Oo. So, ventriloquism pala. Tapos sabi ko, ate, nakakita ko na ganyan sa TV. Hiramin ko, iuwi ko. Tapos, sinelf-learn ko lang. So, syempre, mali-mali yung technique ko. Pero nagagamit ko pa rin. Ako, ayun. Ang pangalan niya, Tagornok. Tabornok. Kasi unggoy yun eh. Unggoy yun. Tapos, nakayakap siya sa'yo, naka-velcro siya. Nakayakap ng ganyan. Tapos, ang cute-cute yan. Boses niya maliit. Yeah, ganun. Kaya mo din yung boses niya? Ako si Tagornok. Lahat ng boses. Tapos ko yun, nasa backpack ko lang, sinasama ko sa missions. Tapos sinali ko siya sa isang competition, sa ABS dahil yung pakita mo, puppet mo. Umabot kami ng grand finals. Kasama siya. Tabornok. Tapos nung nasa Pulili Islands kami, ang tawag sa akin ng mga bata, Tabornok. Ayun na yung nag-stick sa kanila. Kuya Tabornok. Paano mo na-conceptualize si Titoy? Si Titoy naman, his name is actually a tribute for my former Chinese employer. Ang pangalan niya Mr. Richard Koo, nasa heaven na siya. So, uncle ni Chinkitan. Tapos meron siyang party business. Tapos kinuha niya kami. Tapos wala pa ako sarili kong puppet noon. Pinapahiram niya ako ng puppet. Tapos pag every special day, basta kahit anong okasyon, binibigyan niya akong tikoy. Nabigyan na akong tikoy. So, yung pinangalan ko doon sa puppet na pinapahiram niya, tikoy. Tapos, nung nakabili ako ng sa akin, nagpagawa ako, pinangalan ko, Titoy. Sort of like play on words na tribute ko sa kanya. Pero hindi masyadong obvious. Tribute. Oo.
So, how old are you? I'm not old. Hindi, ilan taon ka na? 6 years old. 6 years old. 6 years old, oo. Pero nandun tayo sa Pilipinas Got Talent. Ako, Kailan yon? 8 years ago. Ba? Eh, ba't 6 years old ka? Ganun ko 6 years old ako. Time song namin. Nalito ako sa mat ko eh. Iba yung time zone ng mga Iba yung puppets. Ay, bangka nilang, ano, Oo. time zone. Parang si Lord, iba time zone niya. Bagay. Totoo yan. Anyway, tapos dyan mo na na-build yung is he also, well, kung binase mo yung name niya doon sa old boss mo, how about his mannerisms or paano mo na-build yung the person who is Titoy? Si Titoy po, ngayon, pag nakita niyo yung set niya, fast-paced siya eh. In fact, doon sa community, maraming magagaling na ventriloquist din, no? Although, no, technically, konti lang kami na talaga matitindi, mabibilang mo sa kamay. Pero ibig ko sabihin, iba-iba siya ng strength. No? Iba-iba kami ng strength. Ako, dun sa community namin, kilala nila ako na fast-paced. So, minsan, pag pinapanood ko yung sarili ko, nagtataka rin ako paano ko nagagawa. Minsan, di pa ako tapos magsalita, sumasabat siya. Yung gano'n, no? Fast-paced kami. Tapos, si Titoy, yung na-establish ko na siya, nung una, 3 years old lang siya. Ang character niya 3 years old, tapos mabagal siya magsalita kasi mabagal ako magsalita eh. So kailangan mabagal lang siya magsalita, inaaral ko pa. Yan, kumusta ka na? Hello, ako po si Titoy. Yeah, gano'n lang siya. Ano pangalan mo? Titoy, Parang isang tanong, isang sagot lang. Ilan taong ka na? 3, Yan, no. Yan. Ano gusto mo maging paglaki mo? 4, Ganun. Eh ngayon 6 ka na. ako, Ano gusto mo maging paglaki mo? 7. Hindi, pag malaki ka na talaga. Malaki ko. Oo. Gano'n kalaki ko? Ganito sa akin. Ganyan ko. Oo. Anong gagawin mo pag ganito ka nakalaki? Nagda-diet ko. Tinamaan din yata ako doon sinasaktan mo naman kami. Joke na yun! Joke na! Akala ko ikaw eh. So, Ayun. teka lang, you use the term fast-paced. Is it mga parang technique in ventriloquism or in... Siguro ano lang, kanya-kanyang take lang kami, no? So, yun kasi ako ang nakita ko nung growing up, no? So, tinitingnan ko yung mga movies, ang primary difference ng treatment. Although, syempre, meron ka pa rin mabibilang, single out ng mga excellent talaga. Pero ang primary difference, you watch like a Western movie and na syempre ina-appreciate natin yung Filipino films. Pero ang primary difference ng treatment, yung pag nanood ka ng teleserye na Tagalog, script na script siya. Okay. Hindi ganun mag-usap ang tao sa totoong buhay. Oo, di ba? Tulad ngayon, magsasalita ako, sinasabi mo okay, pero nag-o-overlap ka doon sa tunog ko, di ba? Normally, dati, ngayon nag-improve na, pero dati hindi. English films lang ang nakakagawa noon na totoong-totoo yung exchanges nila. Yung speed ng exchanges, pati ng, basta yun. So, yun. So, yun yung pinilit kong may apply dun sa puppet. Na it's more natural, dire-diretso. So, nag-overlap kayo magsalta. Minsan ko. Kaya nyo mag-duet. Ako, pwede. Depende ko sa gadget. Ay, nako. Sige, we will get to meet your other friends. Meron po, meron. Yung lolo niya kasama namin. Sige, meron ka pa bang gusto ikwento sa mga audiences? Meron po, magre-recite ako. Magre-recite siya. Sige. Memory verse. Memory verse. Memory Wow, verse. wow. Natatanda ko, when we were kids, we were brought up that way. Binibigyan pa kami ng premyo, nagpaparamihan kami memory verse ng mga kapatid ko. So, ayan. Okay, ready? Ready ko. Anong i-recite mo? John! John. Yan. John what? Uy, anong tinitingnan mo? Nandyan lang yun eh. John? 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 Oo. 14:6. 14:6. sige. Ano yan? Sabi ni Jesus. Sabi ni Jesus. Sabi ni Jesus. Anong sabi niya? Ano kayo sinabi? Ano ka ba? Hindi mo alam, nakakaya. Hakit, nandun ba ako na sinabi ngayon? Ito, judge niya yung talo. Tuturuan kita. Okay ko. Sabi ni Jesus, Sabi ni Jesus. ako ang daan. Ha? Ikaw?
Kuya, sa doon-dan. Hindi, sis. Jesus. Jesus. Jesus ko. Oo. Oh. Jesus ang daan. Yan, ang katotohanan Katotohanan. at ang buhay at Ang goy. walang Walang kakanta sa ang akin. Dis, ang ginang ko. Walang kinikilingan. Walang kinakapatsyonan. Servisyon. Totoo lang ang hindi kinatatantanan. ba't may hindi kita tatantanan? Kasama ba yun? Siyempre ko. Kasi kaya tayo nanditong lahat ngayon. Kasi hindi tayo tinantanan ng pagnangahal ni Lord. Amen. Ang galing naman ni Titoy. Sige, mamaya makipagkwentuhan ka pa sa amin, ha? May Facebook ako. Titoy Dakakit. Oh, guys. There's a Titoy. Oh, Titoy the Facebook Puppet. page. That's his actual Ah, Facebook, dito, Titoy ito. the Puppet. Oh, dito ba may lalagay sa ba? Oh, yan, habulin mo yun. Ang danging fans doon. Ako Ruther Urquia official. Walang follower yun. Mas madami yung followers. Nadangi ako eh. Wow. Nagsasalo na ako eh. Sige, we'll have more fun, more crazy stuff here when we come back. You're watching Open Mic. Open mic. Okay. Hi guys! Sabi ko nga sa inyo, medyo fun and, exciting yung episode natin ngayon sa Open Mic. We've got a lot of guests. Kanina na-meet nyo si Titoy. Nandito yung lolo niya na marriage counselor. And we are so blessed to have him right now. Lolo Teddy, hello! Lo. Ang liwanag. Spotlight po yan. Lord, ikaw na gayan. Kinukuha niyo na ako. Hindi po. Ay, No, sino to? hindi pa. Sino Okay ka to? pa? Si ano po yan, Mike. Ay, Ngay, kamusta? Mabuti po. Kumusta yung asawa mo? Mabuti rin po. Anong pangalan nun, Tess? Hindi po. Ngay, Tess, 1, 2, 3. Hindi po, Lolo. Iba ang pangalan. Cassie. Cassie. Ngayon asawa mo siya, Cassie. Nung girlfriend mo pa lang siya, kasintahan. Oo. Yeah. Galing nga. Marriage counselor po to si Okay. Lolo Teddy. Sige, kanina, hindi mo pa sinagot yung tanong ko, Lolo Teddy, eh. Paano ba magiging masaya ang aking marriage? Mas masaya pa. Masaya na ako ngayon, eh. Mas Ayan, masaya pa. ganun po. Ano daw ang sikreto para maging masaya ang pag-aasawa? Ang sikreto. Ano yun? Para maging masaya po ang pag-aasawa. Gusto niyo ka lang sumaya, gat kayo nag-asawa. Wala na, huli na ang lahat. Hindi, joke lang. Alam mo, ang sagi sa Giglia, ang nakatagko ng maguting asawa ay regalo ng Diyos. Oo, tama po, tama. Pero ang pag-aasawa, hindi lang yan puro saya. Yan ang nagiging problema. Iniisip ng tao, yung asawa, lagi lang kang kasaya. Hindi. Kasi sa marriage vows, ang sagi natin, for better or worse. Yes. In richer and for poorer, in sickness and in health. Yung sickness, masaya gayon. Hindi. Hindi. Alangan sabihin mo kay Mrs. Honey, may sakit ka na lang, han. Ang saya. Diba? Oo. Hindi. Kasi ang kag-aasawa ay tungkol sa tunay na kagnangahal. Hindi yan puro saya. Ang Diyos nga nung minahal tayo, si Jesus nagsakripisyo. Hindi yun masaya. That's right. Pero yun ang tunay na kagnangahal. Oo. At pag yan naranasan nyo, sa huli, yan ang tunay na kasiyahan. Oo, tama po, tama. Naman ni Lolo. Maganda, di ka? Opo. Kaya ako, lagi kong kinakayo. Ano bang pinapayo nyo? Ang asawa, ginangahal. Opo. Hindi sinasaktan. Yan. Sinasabi niyo yan sa mga lalaki po. Sa misis ko. Nananakit eh. Ayun, kasi sila. Si Lolo Teddy talaga mapagbiro, eh. No? Hindi, anyway, mamaya, kwento tayo ulit, ha. Ruther, as a puppeteer, syempre comedian, ventriloquist and all that, it's always related to fun and ano naman tayo, ganun naman tayo. But how are you able to come across in terms of syempre when you share the gospel, and I know this is a ministry of yours as well, how do you come across as
this is something serious. This is important. Kasi this is, yung, buhay to, pinag-usapan tama, natin. It's tama. either, di ba? So, paano mo natatawid yon? Or paano mo na pagsasama yon? Yun nga, yun ang the seriousness of comedy. Okay. The seriousness of comedy. Contrary to popular belief na pag nakakatawa, hindi seryoso, I would have to beg to differ because some of the funniest articles written by some of the best, the finest comedy workers in the world are funny because there's a grain of truth in it. Diba? Tapos, napansin ko, I grew up in a church called Christ Cares Christian Fellowship, which is now Dwelling Place Global City Church. It's the biggest in the vicinity in Novaliches. I'm now currently in Faith Life. I'm an associate pastor there. Back in Dwelling Place, I was a youth pastor. Yung founder namin, si Tatay Wally Magcalas, who's in Canada right now. Ang lagi niyang sinasabi sa amin, pinasa-pasa yan sa disciple to disciple. Tapos si Pastor Ed Daes, yung senior pastor ko for a long time, ang sabi, yung tinuro niya, tinuro sa akin. Ang sabi ganito, sabi nila, kasi whenever he speaks, lagi siya may mga funny anecdotes, really, really funny, pero he's really, really deep. No? So, tapos, lagi niya sinasabi ganito, ang truth, tama yung sinabi sa Bible na, ang truth, sobrang sharp niyan, works like a double-edged sword, tumatagos yan hanggang sa dugtungan ng buto at ng kaluluwa. So, sabi niya, you have to be very, very careful and cautious how you deliver the truth. Kasi minsan, sa sobrang excited mo lang magbigay ng truth, you end up doing more damage than good. Diba? Kasi hindi porke totoo sinasabi. Because mamimili ka ng timing, ng ano. So sabi niya, ngayon, if you think you are about to give a hard truth, yung karne talaga ibibigay mo, mahirap nguyain, no? Sabi niya, ang nangyayari dyan, inooperahan mo yung tao. Meron siyang sakit, may kasalanan siya or something ganun. Ooperahan mo siya. So the humor works like an anesthesia. Okay. So it opens them up, lowers the defenses, and then when you give the truth, para tactical 'yun eh. So intentional. Napansin niyo what I did a while ago, yung tungkol sa saya. Nag-joke siya tungkol sa saya. Meron pa siya sinasabi, di sana kung gusto mo lang sumaya, nagrenta ka ng clown, di ba? Diba? So, tapos bigla niyang dadalhin, ibabalik dun sa marriage vow. Truth, yes. Totoo yun eh, di ba? Biglang, pag sa audience, tawa na tawa, tapos bigla silang tatahimik. Pag biglang tumahimik yan, ibig sabihin, nag-iisip sila. Ibig sabihin, tinamaan sila doon. Kasi bukas na bukas eh. So, that's one of the most powerful, ways humor is able to work, and it's quite an inspiration and a blessing for me to realize na there's in my own research, realize na there's humor in the Bible, and God is the author of humor. In fact, one of the patriarch's name is Isaac, di ba? Abraham, Isaac, Jacob. Isaac means laughter. And whenever the Jews would pray, up to now, I don't even know if they realize, but when you say God of Abraham, you're saying God of the father of many nations, right? When you're saying God of Isaac, you're saying God of laughter. God of laughter, di ba? You transliterate it, yun talaga yun, God of laughter. So, ang laughter na totoo, na wholesome, na may meaning, galang kay Lord. So, yun. So, yun ang ministry namin. Wholesome. May mga masishare ka ba na tipong, talagang, na-experience mo na you made a difference? Yung tipong, everybody's doing this, we're all doing ministry, but your comedy, your humor actually made a bigger difference in terms of ministry, in terms of the missions that you've done, na nakita ng tao na iba pala talaga kayo, galing nyo, ganyan. Not actually with what I do, but with how the Lord works through what I do. No? Humor, yes. There was a time, nag-speak ako sa Love Struck Conference ni Pastor Ronald Molmisa sa Cuneta Astrodome. Siguro mga 3,500 yung crowd. No? Di syempre puro jokes yun. Puro jokes ako, diba? Yun ang, tapos bibitaw ako ng hard truths sa ending, sa ganyan. Pero there's this, may nag-message sa akin, a handful of young people, at iisa yung tema ng kanilang sinasabi. Yung isa, word for word, ito sabi niya, Kuya Ruther, iyak hanggang ngayon, para siguro mga 3 weeks na nakalipas. Sabi niya, hanggang ngayon, pag naiisip ko, iyak pa rin ako ng iyak doon sa sinabi ng puppet mo. Doon sa sinabi ng puppet mo. Oo. Unang-una, ibig sabihin, para sa kanya, hindi ako nagsabi yung puppet ko. Para sa aming mga ventriloquist kasi, pag sinabi mo lang, ang galing mo, hindi bumubuka yung bibig mo. Technical yun eh. Pero pag hindi, okay, na-appreciate namin. Pero pag sinabi nyo, ang galing nyo, ibig sabihin, we were able to suck you into our own world na hindi kami mag-isa dito, marami kami, di ba? So, yun. So, sabi nung
nung bata, iyak ako ng iyak sa sinabi ng puppet mo. Eh, yung premise na yun, puro jokes yun eh. Tapos meron lang akong binitawang isang truth sa dulo. Naiyak siya ng iyak pag naalala niya, na puppet ang nagsabi. No, kasi bukas na bukas siya, tawa siya ng tawa, hindi niya inaasahan yung darating. Para siyang jab straight hook, di ba? So, jumab ka ng jumab, jumab ka ng jumab. Oh, tapos yung, there's this one time, hanggang ngayon hindi ko makalimutan, high school pa ako na nangyari to. I joined a mission trip, yung team namin sa church, Only by Grace, mission team headed by our missionary pastor, Pastor June Daes, in the US right now. Kasama namin yung si Alin, yung si Kuya Alin, yung mentor ko. Tapos basta group of clowns and comedians and puppeteers, gano'n. So, tapos ang saya-saya doon sa island, sa Pilipinas Islands. Tapos, nung pauwi na kami, parang 3 days kami doon. Nung pauwi na kami, very early in the morning, mga 5 a.m., merong tumatakbong matanda. Ako gayon? Hindi. Pero para mas... Hindi, wala ka ako nun eh. Hindi ka ako tinatahi. Si Tabornok ang gamit ko. Tapos, umahabol sa amin yung matanda. But looking at his face, siguro, judging by the look on his, the way his face looks like, siguro mga 70 or 80 na siya. Kaya lang kasi malalakas sila dun eh. Di ba? Malalakas sa mga taga-islands. May dala-dala siyang isang sako ng kamote. Hinabol niya sa bangka namin. Tumatakbo siya. Tapos sabi niya, mga amang, yung sabi niya, ay, sandali, iuwi ninyo ito. Tapos, maraming salamat sa inyong lahat. Tapos, ang sabi niya ito, nasa 3 araw na nandito kayo, napakasaya ng aming baryo, parang piyesta. Medical mission yan, ha? Medical mission. Oh. Sabi niya, marami nang nagganyan dito. Mga pastor, medical mission, doktor, oh. Pero sa inyo lang na grupo namin naranasan talaga ang tunay na pagmamahal. Natigilan kami lahat eh. Yun, ganun-ganun yung sinabi. Sa inyo lang namin naranasan ang tunay na pagmamahal. Kami ng team namin, shock kami. Tapos nung paalis na kami, iniisip ko yun. Ang tagal ko yun na-figure out. Tapos eto na lang, na medyo grown up na ako, nung adult na ako, na nag-work na ako, iniisip ko. Kasi, ang pumapasok sa puso yung nararamdaman. Yun ang natatandaan eh. That's how memory works. Natutunan ko kay Pastor Mark Gungor na memory works this way. You take an emotion, you take an event, mix it with emotions, it burns in your memory forever. That's why women tend to remember more, di ba? Kasi because they're more emotional than us. Pero yun nga, pag tumama sa emotion mo, mas natatandaan mo, mas ramdam mo. Hindi lang siya cerebral. Pumasok siya sa emotion, pumasok siya sa heart. Dalawa lang ang extremities ng emotions. Sobrang saya, sobrang lungkot. Di ba? Kaya ang natatandaan mo sa mga shows, yung nakakaiyak at saka yung nakakatawa. Di ba? So, pag mga details, hindi na yan masyado. Nakakaiyak, nakakatawa. Iniisip ko, kung marami na doon nag-medical mission, ang medical mission, meron yan doktor. Yes. So, may doktor kami, may doktor sila. May pastor kami, may pastor sila. May dentist kami, dentist sila. So, basically, so lahat ng meron kami, meron sila. So, may supplies kami, meron din sila. Ano yung kami lang meron? Kasi hindi ko naman pwede sabing mas sincere kami kasi sa kanila, mga servants din ni Lord yun, di ba? Na mas sacrificial kami. Oo. Anong meron kami? Ba't mas naramdaman kami? Ibig sabihin, yung ini-express ini-express din nila yung love, pero hindi nakakonect. Ba't kami nakakonect? Tapos naman, ang na-realize ko, meron kasi kaming isang group ng comedians. Nandun si Tabodnok. Kasi tawanan sila ng tawanan. Nag-stick sa kanila. Yun ang na-realize ko. No? And it makes this calling even more special na I get to appreciate what I do. No? Ayun. Talagang kung saan, sabi nga nila, where God puts you, that is where you will be fruitful. Sa palagay mo ba, Lolo Teddy, kung ikaw kasama doon, iba din ang mangyayari? Kaya mo rin ba magbuhat ng isang sakong kamote? Basta sako lang sako. Hindi. Yung sako ng kamote, hindi yung kamote. Dapat kasama yung kamote. Ay, ngadali yan. Ngangangote tayo dyan. Anyway, mamaya, Lolo Teddy, pakilala mo rin sa amin yung ibang barkada nyo. Sige. Sige. Time out muna tayo. Okay Okay. Sabihin mo sa kanila, we'll pause for a short break and then we will be back. Well, yung sinagi niya, yun din yung sasagihin ko. Okay? We'll be Okay. back. Ayan. Watching Open Mic. Okay po. Hello po. Ako po si Titoy. Ito po ang aking spoken word. Ito. Ang title, Ba't Mo Ko Iniwan?
Spontaneous to. Spontaneous. Open mic. Hindi nagali. Ako ay jahe. Ate, kapit ako'y iniwan. Luhaan at nalulunggay. Iniwan mo ko sa ere. Wala akong pamasahe. Daw.